Gusto niya? Makan. Ini gusto dua. Patakap Christmas. Kasi during. Pasti Christmas kami nagikagid daw ako lubot. Sa sinanong ba? Natatmuan sa nagtanat sinanong sini sa nga be maksuta kinisipon sa. Huwag kasi ngipon sara lagi kang sa dua kang sa. Yan, gusto niya kumutan sinanong. Sara ba? Duhay. Christmas lang din ako nay. Kamutay na kang sa dua. Wala kami nagstorya oy nga gikagid ay mulubot. Basit tinuod nga gikagid ay mulubot kay nasuko mi ko. Wala mo kami nagsulti. Nagsulti. Ano ka mo duha? Pati ka gud ka mo sulti ha. Sino na kay kakasal ni Lario? Din ta ko kakasal ni Lario ha. Azo ka bata ka si sulti. Lario bang pakaslan? Kasi inject man. Azo ka bata ka si storya. Kamu ganda ka mo si musa ka ba? Nagpangag lang ka kani mo na bay maksuta. Say ka ka ba? Sa may masiniya. Di ka kasal ako ni Lario. Oy, balita sa tibuok Mario. Kasal kuno ka mo ni Lario. Di kasal wa pa. Sinjik ako ni kakasal sila. Sinjik na kong pakaslan. Wow, nagwaka sila ni Rola. Kung ikaw siguro, ganahan siguro ka mo ilog din check. Ha? Ikaw, ganahan siguro ka ni Lario. Sus, Diyos, gino. Ako? Ilogon ako sila. Si Aichik, gikan mo. Sus. May pa, magpakasal ko sinero kay mo ilog sa itong imong hinigugmang inchik. Diyos ko ni, kuan oy ni, inchik kay, ato na ko ni Lario. Kasi pagkaunay mo, bagwapa ra sani. Dahil ka mga nindwa! Dahil ka mga nindwa! Ka mga kuan ba ninyo? Kami kasi chmosa ba ninyo? No. Ano? Mas maganda pa ako sa'yo! Tingnan mo yung mukha mo yan! Para ka lang lusyang! Ano ba yung mukha mo? Para kang si Runa! Hindi ka mamali na inject! Doon ka lang Lario bagay! Ano ba? Hay! Tumigil ka na ba ba? Tumigil ka na! Makasasbusa kayo! Huwag kami nabuhat sa kinabuhi ha! Huwag kami nabuhat sa kinabuhi! Kundi sigaw na siya ang kapal na pakunaka mo ha! Sino nagsabi sa'yo ha? Ako ba ni mo? Maligo pa ka nga ka na ni mo! Ano na mo? Good! Kung makaduog pagay ko ngayon so pag-chismis! Na! Bantay ka ko kung sili! Kakinigi akong kamot! Doon kayo na magkatunin mo kasagpas ikaw! Ito suti. Tawana! Maligis yung panglibak! Wali na buwan! Sige na boy! Sige panglibak! Ay, sakita sa akong ooy! Uy! Bullshit ba ito bayhan ha? Hala! Nagdugo siya tayo ni Bukol! Suga man ato niya og kuan Nani? kamot ba? Ikaw daan uwa! Mga way! Ang imo bi. Ikaw panglibak! God! Nakuha lagi ana. Punta ka ng libak! Ako na damay noon sa imo kalibakira! Masuko man siya libak ko no. Ang tinuod imo man gud ba tungod sa imong pagkachismosa. Ano unta tungod sa imo ba machismosa kay ka. Sus! Ayuya. Directed by Simply Rich. Edited by Simply Rich. Cameraman Simply Rich. Cast: Fonse, Aining, Doring,